Makakasama pa rin natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon ka, Rudy, etong si Jane Magzayo, 24 na taong gulang na mula pa sa Mactan, Cebu at nangangailangan ngayon ng tulong medikal para sa kanyang 7 buwang anak na lumalaban sa sakit sa puso. So, Nanay Jane, dumulog po kayo dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List. Ano po yung pangangailangan po ninyo? Naghihingi po ng tulong po para sa anak ko mga sakit po sa puso. 3 butas po. 3 butas sa puso. Matanong ko lang po kayo, Nanay Jane, ito po bang sakit ng anak po ninyo? Kailan po ninyo nalaman na meron po siyang ganitong uri ng sakit? Meron pong 3 butas sa puso? Simula nung 1 week pa lang po, pagpanganak ko lang po. 1 week pa lang, after nyong manganak, nakitaan na po ng sakit sa puso itong anak po ninyo? Opo. Opo, ano po yung pangalan ng anak po ninyo, Nay? Myrtle Queen Magsayo Harabiho po. Si Baby Myrtle. Opo. Pangilang anak po ninyo ito? Pangalawa po. Pangalawang anak. Ilan po yung anak nyo, Nay? 2 po. 2. So, bunso po itong si Baby Myrtle. Nay? Opo? Nay, matanong po kayo, nung ipinanganak nyo po itong si Baby, normal naman po siya? Opo, normal naman po. Umiyak ko naman po agad. Okay, so normal naman, ano? So, wala naman po sa pamilya po ninyo, meron din pong sakit sa puso? Wala naman po. Beauty ko lang po. Okay, so ito lang po si Baby Myrtle, yung nakitaan po na meron pong sakit sa puso sa pamilya po ninyo. Nay, si Mister, ano po ba yung trabaho? Construction worker lang po. Construction worker. Kayo po, meron po ba kayong trabaho or pinagkakakitaan din? Wala po. Wala. So paano po ninyo natutustusan yung pangangailangan po ng pamilya, lalo na ngayon po meron pang sakit sa puso ito pong bunso po ninyo? Tinutulungan lang po ng pamilya po. Suporta lang po. Sinusuportahan po kami. Okay, so tulong-tulong na lang yung buong pamilya, no? Paano nyo po nalaman or nakilala ang Ako Bicol Party List? May nagturo po sa amin na palapit po kay Sir Rudy po at nag-email po at sa Viber po. Ayun. Nakita po namin sa Facebook po. Ayun. So, meron nakapagsabi po sa inyo, nung nalaman nyo po na merong Ako Bicol Party List, ano po yung ginawa po kagad ninyo, Nay? Pumunta po kami agad po. Tinawagan po namin din sa Viber po si Sir Rudy po. Opo, so tamang-tama na yung naging desisyon po ninyo, ano? Lahat ay gagawin po ninyo para po sa anak ninyo. At yan, katabi nyo po ngayon si Karudi. Karudi! Ito nga kababayan natin isa, alimpang alayong lugar. Tamang-tama rin, people's day rin natin ngayon. At ito'y lumapit din sa amin kanina. Ang kanyang anak ay operan, batang-bata. Ito binigay kagad niya sa akin ang kanyang mga dokumento para aking review. Nung ma-review ko kagad, dapat talagang tulungan talaga itong kababayan natin. Opo. At ako'y walang maraming usapan. Tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Jel Bungkanon upang matulungan itong ating kababayan. Okay, so another na naman ito, isang operasyon sa puso again, Karudi. So, nasa magkano naman po ba yung inaprubahan ni Congressman Saldi para matulungan natin itong sinanay para sa gamutan o operasyon ng kanyang anak? Ito nga po, tinawagan kagad ako ng ating buting Congressman Saldico. Pagkaluban mo ng 100,000 para sa operasyon ng kanyang anak. Ayun, Para mismo. 100,000 ang ipagkakaloob ng Ako Bicol Party List para sa operasyon. Nanay, ano po yung nararamdaman po ninyo ngayon na 100,000 ang maibibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List para po sa operasyon ng anak po ninyo? Sobrang saya po. Grabe po pasasalamat namin po. Sobrang laking tulong na po ito sa pagpa-opera ng anak ko po. Salamat po. Salamat po kay Sir Rudy at sa Congressman Saldico po.
Ayan, maraming salamat din po sa inyo, Nay. Ka-Rudy, para sa mga tagapanood din po natin na gusto ding humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, baka meron po kayong mensahe para po sa kanila para naman ay kung meron silang kahilingan ay matulungan din po sila. At magandang hapon po sa buong Pilipinas. Hindi lang po rito sa NCR. Ako po'y nananawagan sa ating mga kababayan. Ang Ako Bicol Party List po ay bukas na bukas po. Tumulong po sa ating mga kababayan. Dito po ang opisina ng Ako Bicol Party List at Kongreso. Dito po sa North Gate. Hanapin lang po ninyo ang pangalan Rudy Vizcaya at inyo pong matatagpuan dito po sa North Gate upang matulungan po kayo. Wala pong pinipili ang Ako Bicol Party List. Maging Ilocano ka, Bisaya ka, o kung saan ka mang probinsya, kayo po, pag sumulog po sa ating tanggapan, dito po sa Kongreso, sa Ako Bicol Party List, kayo po ay aming tutulungan. Hindi lang po rito, pati po sa ibang bansa, tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Ayun, maraming salamat Nanay Jane at maraming salamat Ka-Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Caloocan at sa National Capital Region.